Wow! Oh. Ay, hindi kami may itong-itong. Ano pala yung mga sili labuyo? Wow! Pang sabaw. Ay, sorry. Oh, di ba? May sili labuyo na kami. Pang ano na to? Yan. Oh, di ba? Marami na kaming na harvest. Oh, meron pa pala dito atsal. Ay, bell pepper. Pero di pa to pwede kasi maliliit pa. Ewan, actually, di namin alam to na may tumubo dito. Nakita lang namin, akala namin sili. Tapos nilagyan na lang namin ng ano. Ano pala siya? Bell pepper pala siya. Tumubo lang. So ito yung isa pa namin na i-harvest. Yung bagong patola. Ewan ko kung anong klaseng patola to. Wow! Parang ano siya? Parang alien na patola. Mga butterfly, aphids. Daming aphids. Wala mga butterfly. Moth. Tapos ito, yun oh, ibang hugis. Yan, ito malaki. Okay. Daming ano? Ano naman? Katol ba din ang aphids? Napa? Oh. Ito malaki. Hindi pala pwede. Matigas siya, so wow! Patola pa rin to guys kasi maano mo yung ano eh. Pero may ano siya, may guhit-guhit. Ewan ko kung anong klaseng patola to. Patola! Galing Mars yan. Tapos ito pa. Pwede na ba to? Pwede pa man. Di gamay yun, magunis siya. Pwede rin. Ito. Namatay ang duha ba? So ito po yung mga na-harvest namin. Wow. Oh, di ba? Nung nakaraan wala pang bunga to. Last week ko yung na video eh. Yung last na punta namin dito, yung pinakita ko na tapos na yung bahay namin. Wow. Wala pa tong bunga eh. Meron siguro pero maliliit pa ngayon. Oh, bilis lumaki. Tapos nasa sako lang yan. Nasa sako lang yan. Oh, di ba? Oh, di ba may pang-ulam na kami? Ito pwede na tong gawing ano. Lauoy na utang. May ano na, may malunggay na. May bago. Tanglad. Mais. Luya. Oh, so yun guys. Yun na yung pag-harvest namin. Since tapos na sila Jerome, magliha na kami sa mga wall na simulan namin pinturahan. Mag-start na kami, pero busy pa si Iyong. Ay, tapos na pala. Natalo na sila. Ay, practice na to, kaya wala internet. Practice. Mahina kasi yung internet dito. Meron kaming dyan, pero antena lang. Pero pangit naman. Inaantay pa namin yung PLDT. Darating dito sa Korea. Sige, start na. Kuha ka na ng ano, Pet. Dito. Ito yung unahin natin. Wow! So guys, mag-start na kami. Mag-mask kami kasi medyo maalikabok. So mag-mask kami. Ito yung unahin namin para maganda. Hindi na kuya. Kami kasi mainit na kamay. Kubes, nasama ka, Kubes? So itong side na to guys, okay na, pero dito marami pang mga butas-butas na din. So lalagyan pa namin yan ng skim ko. Ayan ng masilya. So ito muna inuna namin. Bumili pa sila papa. Saka na to. Dito na muna na side. Kuha mo siya kayo.
May anak na. 8.5. Ha? 8.5 na ko. Para makita ang kuan ba. Kasi subo lang ga. Nagkaro ako mo guys kasi para hindi mag-loud yung hair mo. Kasi nagkalo. Nag-primer na kami guys. Nag-primer na kami kasi di pa nakabili si Papa ng skin coat. Yung skin coat nga. Pero umalis siya ulit, naghanap siya ng skin coat kasi hindi namin matapos yung iba eh. So, pinainiran mo na namin yung kwarto ni Jerome. Yung dalawa nandun, ewan ko anong ginagawa nila. Hindi tumulong. So kami na lang muna kasi hindi. Primer na to guys. Tapos pag yung nakita mo may mga butas-butas, yan yung nalagyan namin ng skin coat. Para hindi doble yung trabaho. Tapos pag natuyo yung skin coat, lilihaan namin pati yun itong primer kasi sigurado may mga mga basta yun kaya yun namin muna primeran. Go! Rosie! Hi! Ha? Sarap ng hangin! Ganda pala dito sa kwarto niyo, mahangin. Parang sa iyong din mahangin. Joke! Naglubot ni mo lang nga. So yun guys, na primeran na namin yung kwarto ni ate. Tingnan mo naman yung itsura namin. Puro puti, puro pintura na. Agapit, tingnan mo mukha mo. Luwir? Ito yung kwarto ni ate. Nagyan na, hindi. Andiyan pa nga si Alex. Paningkamot, Lex. Ubus na daw. Timing lang. Yan. Isilihan pa namin yan tapos saka namin lagyan ng top coat. Yung glossy white siya. Glossy white. Inaantay na lang namin si Papa kasi bumili siya ng skin coat. Kaya yan guys. So yan, nakabili na si Papa guys. Imimix na ni Bunso. Tapos mag-start kami dito sa labas. Dito muna. Tapos dito sa kwarto ko. Tapos yan o. Ito medyo okay na to. Pero dito may kunting pa dito. Mga dent. So lagyan namin din dyan. Tapos dito sa gilid. Lagyan din namin dyan. Itong arko ni Papa. Wow. Yan din. Tapos na din dito sa kwarto ni ate. Uy! Kuwe! Andiyan ka pala, Kuwe? Si Alex. Si Apit ba ito? Ayusin mo, Pita! Ayos lang. So, sa wakas guys, ay di pa pala tapos. Pero konting-konti na lang yung lalagyan namin ng skin coat. Tapos bukas magliliha kami, tapos pintura na. Wow! Yan parang tapos na nga pero hindi pa yan parang lilihain pa namin yan kasi medyo marami pa yung saka dami na yung may gloves kami pero mas maganda pagkamayin yung dito sa gilid kasi mahirap pag gamitan ng
Anong tawag nito? Yung patula. Patula. Yung patula. Palita. Kasi mahirap gamitan na ito pag dito sa yun dito. Mahirap kasi kaya kinakamay na lang namin, ginaganyan na lang namin. Kaya di na namin ginagamitan na ganyan. Kaya medyo ano na kami. Pero malapit na talaga guys. Excited na nga ako makita yung kwarto ko na ano na na tapos ng pintura, tas maglagay na kami ng bed, mga ganyan, mag-arrange na kami. Di ba? Sarap sa feeling. Kaya kayo guys, yung sinabi ko nung nakaraan, huwag mawala ng pag-asa tsaka sabayan ng dasal kasi hindi kayo pababayaan ni God. Kaya yun, hanggang sa muli, paalam!